Good evening everyone. Ayan, share ko po sa inyo yung aking love story naming mag-asawa. Ayan, nakilala ko yung aking asawa ay sa dating site po. Sa Pinalove, Filipina Love. Ayan. Siya po yung unang nag-message sa akin doon. Nag-sign up nga po pala ako at binigay po yun ng aking pinsan. Sabi niya mag-try ako sa dating site. Malay mo, kasi wala kang swerte sa Pilipino, try mo sa dating site. Ayun, nag-sign up nga po ako ng doon sa dating site na yon. Pagkalipas ng 2 o 3 araw po ay may nag-message po sa akin. Siya nga po yung asawa ko. Napakahaba pong message. Talagang detalyado. Bago nga pala yan, kwento ko muna po sa inyo. Ako po pala ay may 4 na anak. Dun po sa una kong asawa ay 2 po yung aking anak. 18 years old na po ngayon at yung isa po ay 13 years old. So malalaki na po. 6 years din po yata ako naging single mom noon. Hindi ko na halos matandaan po. Ayan, nang makilala ko po yung pangalawa kong asawa sa aking trabaho. Yun, sa aking trabaho po. Yun, nagkaanak po kami ng 2 din po. Ayun po, di naman po ako nagsisisi kasi nagkameron po ako ng 4 na anak. Lahat po yan ay lalaki. Ayan. Yun po, naging single mom naman ako ulit ng siguro 2 taon. Halos 2 taon din. Ayun. Binigay nga po sa akin ng aking pinsan yung dating site na yun. Nag-try din naman ako sa ibang dating site pero napakahirap po. Napakahirap po talagang maghanap. Di mo alam kung sinong seryoso sa mga apam na yan. Merong naggugos, merong bastos. Yung mga bastos po ay talagang automatic block po yan sa akin. Yung mga may red flag na may asawa. Yeah. Aware din po ako sa mga ganyan. Nagbabasa din po ako sa mga tungkol sa mga may mga apam na nakapag-asawa ng Pilipina. Lagi po ako nanonood niyan. So alam ko po. So aware po ako sa lahat ng red flag. Ayan. Yun po, nung mag-message po sa akin yung aking asawa ay talaga pong parang na curious po ako. Ayun, binasa ko pong mabuti. Nag-reply po ako sa kanya at nag-reply din siya. Doon po nagsimula po yun. Kwento ko na po sa kanya lahat ng pangyayari sa buhay ko. At wala siyang pakialam kahit may 4 akong anak. Nakita niya daw kasi sa profile ko na yun yung nakalagay na unang-una na may 4 akong anak. Doon pa lang po ay naging honest na ako sa kanya. Saka never po akong nag-ask ng money sa kanya. Never po akong naghingi sa kanya ng pera. Yun yung nagustuhan niya po sa akin. Ayun. Yun, dun po nagsimula yung aming love story. Nasabi niya ay pagkatapos lang po ng 2 buwan ay nagdesisyon na siya agad na pumunta dito. Kahit di niya pa ako masyadong kilala. Sabi niya, papakasalan niya daw po ako. At yun, ginawa nga po niya. Ayun, sinundo namin sa airport. Agad-agad po talaga siyang nagdesisyon na pumunta dito sa Pilipinas. Ayun. Tapos, yun, di ko inaasahan na tutuhanin niya yung kasal. Kaya di ko po inaasahan na makakasal kami kaagad. At yun yung kailangan na para dito siya mag-stay na nga po siya dito.
Yun po ang gusto niya nung pagkatapos ng aming kasal. Gusto niya dito na siya mag-stay kasi nga po ay wala man siyang anak. Binata po yung asawa ko nang makilala ko. Wala po siyang kahit isang anak. Sila ay dalawa lamang po magkapatid. Ayan. Ang mama, papa niya ay pareho ng sa makabilang buhay. So, solong buhay na po yung asawa ko. May kapatid man siya pero may kanya-kanya na po silang pamilya. Kaya gusto niya, dito na po siya for good sa Philippines. Yun. Doon po nagsimula ang aming love story sa dating site na Pay na Love. Ayan. Naranasan ko din po yung dun sa dating site na yun yung ayan, okay na kayo nung apam na yun, biglang nawawala bigla, walang communication na ni ho ni hi, yung tinatawag pong ghost na okay kayo pero biglang nawawala, lulubog lilitaw, ganyan, hanggang nawala na nga. Na iba naman na nagtatanong ng tungkol sa mga hubad na larawan, mga pictures, sisend mo sa kanya. Na kesyo, may naranasan din ako na yun po, meron din pong may apam din po ako nakilala na biglang nawawala. Yung po bang pag day off hindi mo siya ma-reach. Ayan, tapos pag nasa work, doon siya tatawag, ganyan. Kinabahan na po ako noon na, ayan, red flag yan, may asawa yan. Yun, tinigilan ko po yun at nag-focus ako dito sa aking asawa na single, may trabaho, matured mag-isip, at ikaw yung priority niya kasi pag nagti-text kami ay ang bilis niya mag-reply at ang haba ng reply niya. Ayan. Hanggang mag-send na nga po siya ng ticket sa akin noon na sabi ng aking mga habi-sabi dito sa amin na baka hindi totoo. Pero nagbaka sakali ako. Nag-go pa rin ako na sabi doon sa airport, ganyan, hindi darating. Ayan. Kaya, go pa rin po ako. Hanggang nga po, yun, nag-send na po siya sa akin ng ticket na, ayan, yung naka-ready na yung kanyang mga bag. Ayun, tuwang-tuwa po ako at alam ko sa puso ko na darating talaga siya. Yun yung naghingi ako ng second opinion sa aking mga friends, sa aking mga kamag-anak, kung ano dapat kong gawin, kung anong dapat ba akong maniwala, dapat ba akong umasa. Pero talagang sa puso ko pa, totoo. Magbabaka sakali ako. Malay mo totoo, yun yung iniisip ko. At nagdarasal din po ako kay Lord na sana gabayan niya ako sa pangatlong pagkakataon na kung ito talaga yung para sa akin, ito yung gusto niya para sa akin, sa kabila ng mga naranasan kong sakit. Alam po ng mga tao kung ano yung naranasan kong sakit ng paulit-ulit. Iyak. Paulit-ulit na iyak, paulit-ulit na sakit na naranasan ko sa buong buhay ko. Di ko alam kung anong kasalanan ko. Basta ang alam ko sa sarili ko ay nagmahal lang ako ng totoo. Ako yung hindi pinahalagahan. Di ko alam kung ano pang hinahanap nila na
wala sa akin na nakita nila sa iba. Yun. Sabi nung mga naging asawa ko, mga naging kalibin ko, yung dalawang tatay ng mga anak ko, na hindi ka problema. Wala sa'yo yung problema. Nasa akin. Halos parehas sila ng sinabi nung kami bago maghiwalay. Wala daw sa akin ang problema, nasa kanila. Di ko alam, napakalaking question para sa akin kung anong kulang sa akin. Talaga ako ay magmahal ay talagang ubus talaga. Todo, halos walang matira sa sarili. Ayun. So, ang mga magulang ko ay kahit ganun, may 4 akong anak, ay tinanggap nila ako kasama ng mga anak ko. Kaya sobrang pasasalamat ko sa mga magulang ko na nandyan sila nakasuporta sa akin. Inalagaan nila yung anak ko, yung 4 kong anak. Ang tanging hangad ko lang naman ay makatagpo ako ng lalaking totoong mamamahal sa akin ng totoo. Hindi sa gusto kong may asawa. Pusa siyang binigay sa akin ni Lord. So, yun po. Yun yung kwento ng aking buhay. Ayan. Yan nga po, nung dumating siya niyan, ang dami po niyang pasalubong sa amin. Sobrang dami pong pasalubong niya sa amin. Halos wala sa kanyang matira. Nadala niya. Lahat sa amin, sa pamilya ko, talagang inispoiled niya yung aking pamilya. Ayan. Sobrang bait po. Strict siya. Pero tama siya. Stricto siya sa akin. Pero totoo. Totoo yung kanyang mga sinasabi na dapat kong gawin. Ayan. Gaya nga niyan, maraming beses niya na ako napagsabihan. Talagang super matured po yung asawa ko. Talagang seryosong tao. Ayan, panagsalita siya. Yun. Ayan, talagang pinamili niya ng mga gamit sa school, mga damit, sapatos na hindi nabili ng aking mga naging tatay ng mga anak ko. Ayan. Magulang ko ang nag-provide ng mga kailangan sa mahabang panahon, ng mga kailangan ng aking mga anak. Magulang ko. Kaya grabe yung pasasalamat ko sa aking mga magulang. Hanggang ngayon yung todo suporta niya sa akin. Nila sa akin, ng aking papa, ni mama, at ang aking mga kamag-anak na tumulong sa akin. Hindi ko po kayo makakalimutan. Yung suporta niyo, yung pagmamahal niyo sa akin. Kahit ano po yung marating ko sa buhay, kung ano po yung plano sa akin ni Lord ngayon, ay bahala na po. Yun. Sinishare ko lang po yung ang aking kwento sa inyo para may makuha po kayong aral o tips sa mga naghahanap po ng apam. Mahalin niyo po yung apam niyo. Na ganyan. Binigay na lahat-lahat. Ayan. Sobrang tiwala sa'yo ng apam mo. Pag ganyan po ay talagang seryoso yung apam. Pag sinabi niya, yung asawa ko, pag sinabi niya, talagang ginagawa niya. Ayan, kaya grabing pasasalamat ko sa asawa ko.
sa pagmamahal niya sa pamilya ko at sa akin. Inispoiled niya ako. Lahat ng bagay na hindi ko naranasan ay pinaparanas niya sa akin. Ayan. Kahit anong gusto ko, ibibigay niya. Basta meron siya. Kung ano daw meron siya, sa akin na rin. Ayan. Sobrang bait po ng asawa ko. Thank you, Lord, sa taong binigay mo sa akin. Maraming salamat. Ayan, sobrang blessed po ako